Hello mga momshies and popshies, kakailan, kakabsat at mga kapatid. Today, magkakaroon po tayo ng summary ng ating Kalye survey since November of 2021 hanggang February of 2022 for both national and local elections survey. So sisimulan po natin yan sa national, which include our president, vice president, and syempre para sa ating local, which include the Itogon mayor, and syempre yung ating Benguet congressman and Benguet governor. So yun po yung ating i-review for today. Please do watch until the end para makita po natin ang resulta ng ating more than 500 respondents. Sino nga bang napupusuan ng taga-Benguet? The people, culture, travel, and some fun! Kakailan, kakabsat at mga kapatid, kilalanin natin ang mga Cordillerans at ang Pilipinas. Welcome to my channel! Siyempre, sisimulan po natin sa ating presidential race summary. Since November hanggang February 2022, eto na po out of 503 respondents within Baguio and Benguet, specifically the blessed areas. Ang pinakamataas po na tally is si Bongbong Marcos, who garnered 81.71%, and si Leni po is 4.57%. Si Francisco Dumagoso is 2.39%. Lacson po is 1.19%. Manny Pacquiao is 1.79%. And of course, the undecided is 8.35%. Technically, if you look at this one, ang pinakamalaki is dominated by Bongbong. Ang susunod po is 8.35%. Siyempre, nasa norte po tayo. Expected po talaga si Bongbong yung mananalo dyan. Pero tignan nyo po yung undecided. Yan yung isa sa mga malaking factor po na kailangan paglabanan ng iba. And pwede pa pong magbago ito. So, paano po natin nakuha itong figure na to? So, ito po yung i-share ko sa inyo mga momshies. Syempre, meron tayong basis kung paano natin yan. Hindi natin yan minamagic. Okay? So, ito po yung sa presidential race natin. Sa mga nanonood po ng aking channel since we started the Kalye survey. So, basically, 9 parts na po tayo. Yan. And then, yung grand total po natin is ito. And yung percentage po is ito. So, simulan po natin sa kay Isko Moreno. Yung 2.39% out of 500, 12 po yung bumoto sa kanya. And ito po yung ating details at mga votes kung saan po banda yung pinakamarami. So, susunod po si Panfilo Lacson na nakakuha po ng 6 votes out of 503 respondents, and that is equivalent to 1.19. Ito po yung kanyang tally from out of the different municipalities and cities na pinuntahan po natin. And syempre si Bongbong Marcos naman po, which is majority, nakakuha po siya ng 411. So ito po yung ating mga figure from the 9 parts po na pinuntahan natin na Kalye survey. That's equivalent to 81.71% out of 100% of the 503 respondents. And syempre si Manny Pacquiao naman po, nakakuha ng 9. So that's equivalent to 1.79%. Si Maria Leonor or Leni Robredo nakakuha po ng 23 out of 503. That's equivalent to 4.57%. So naka-spread po si Ma'am Leni ng votes niya, pero first time po na bokya po siya sa Tuba Benguet. Kung gusto niyo mapanood yung actual na survey, tignan nyo na lang po yung card sa taas dito or yung description dyan sa baba. Andyan po yung ating playlist ng ating Kalye survey. And syempre, yung pinakamalaking factor po is yung undecided. Marami pa rin po talaga na naghihintay ng tamang tao at tamang politiko na kanilang mapipili. Out of 503 respondents, ang undecided po is 42, and that's equivalent to 8.35%. So technically po, ang pinakamarami po talaga syempre ay si Bongbong Marcos. And ang susunod po talaga is yung undecided.
So that's for our presidential candidates, mga momshies. Susunod naman po natin ang vice presidential candidate. So as you can see, ang panalo po ay yung naka-green, and that is Duterte Sara Inday. So she was able to get 63.42% out of the 503 respondents which was taken within Baguio and Benguet between November to February of 2022. So ang susunod po sa kanya ay si Tito Soto, who got 14.12%. Narito po siya. Okay? And then syempre si Willie Ong po na nakakuha po ng 4.97%. Pangilinan at 3.38%, at Tienza at 0.20%, and yung undecided po is 13.92%. So technically, if you look at the pie chart, ang may pinakamarami pa rin po ay si Sara Duterte at 63.42%. Ang susunod po ay ang 13.92%. Ito po yung mga soft voters pa rin po. And then up to now, hindi pa rin po decisive of who to vote. Yan, so ipakita ko po sa inyo yung ating tally sheet. Like I said, 9 parts po tayo. So from Baguio to La Trinidad, and then dumako po tayo sa Itogon, and syempre sa Tuba Benguet. Narito po yung detalye at yung mga votes. Simulan po natin kay Atienza or Lito Atienza na nakakuha po ng 1 out of 503 respondents. Yung 1 po na yun ay galing doon sa public market ng Baguio. Meron pong isang bumoto sa kanya. Susunod po ay si Inday Sara Duterte na nakakuha po ng 319. That is 63.42% out of 503 respondents. Siya po yung nangunguna sa ating survey dito sa Baguio and Benguet. And then syempre si Willie Ong na nakakuha po ng 25 out of 503. That's equivalent to 4.97%. Si Kiko Pangilinan naman po ay nakakuha ng 17 votes out of 3.38%. And si Tito Soto naman po nakakuha ng 71 out of 503, that is 14.12%. At ang ating undecided ay 70 people out of 503, and that is 13.92%. So malaki-laki po yung inyong pag-aagawan. Although taga Mindanao po si Sara Duterte, marami po talagang mga diehard Duterte dito. And syempre naniniwala dun sa Solid North, kaya pinagtatambal po talaga nila si Sara Duterte at saka si BBM. Okay, so let's proceed naman po sa ating local candidates. It's our local survey for governor, congressman of Benguet, and of course, the mayor of Itogon. Ito po yung naging resulta ng ating gubernatorial race. That's about 210 respondents within Benguet. Nagsimula po tayo noong January and then noong February. Ang update lang po dito, among the list of candidates, nag-withdraw na po si Sir Nelson Dangwa ng kanyang candidacy. Pero syempre kasama pa rin po siya sa na-survey natin, so i-report pa rin po natin tong summary. But on our upcoming surveys po ng Benguet gubernatorial race, hindi na po natin siya isasama. So based on our survey, ang panalo po si Sir Melchor de Clas, who got 46.01%, and then second po si Nelson Dangwa na nakakuha po ng 19.72%. Kung gusto niyo po mapanood po yung actual na survey, pwede niyo po makita dyan dito sa taas or dyan sa description sa baba. Mamaya pagkatapos po ng ating tally for today. Ang third po ay si Robert Namoro na nakakuha po ng 1.88%. Si Jerry Marave naman po nakakuha ng 0.94%. And si Alexander Tadina na 0.47%. Siyempre, undecided po ay 30.99%. Ladies and gentlemen, it's actually a very big chunk of the pie. If you look at the pie chart, pinakamalaki po is si D-Class, the red one. Pero yung undecided is 30.99%, and that's a very big percentage. Ang susunod po ay si Dangwa na 19.72%.
In fact, this is very accurate. Alam niyo po kung bakit? There are two reasons why hindi po sila nakakapag-desisyon pa. Una, hindi pa nila masyadong kilala yung mga kandidato. Pangalawa, soft voters pa po yung mga yan. So they would rather say na lang na undecided sila kaysa sabihin confidently kung sino yung iboboto nila. Siyempre, medyo natatakot din kasi sila na ma-discriminate kasi nga hindi pa naman din talaga daw sila sure. Okay, that's why they fall under the undecided. So that's for the Benguet gubernatorial race summary. So ipakita ko po sa inyo ulit yung ating tally sheet or yung Excel sheet, yung figure of how we came up with that one. Meron po tayong 4 po na parts para po sa governor of Benguet. That's 213 respondents. Si Dangwa Nelson, 42 po yung nakuha niya, kaya po we came up with 19.72. Si Declas naman po nakakuha ng 98 votes out of 213, kaya po 46.01%. Si Marabi naman po ay nakakuha ng 2 out of the 213, kaya po 0.94. Si Robert Namoro naman po ay nakakuha ng 4, kaya po 1.88%. Si Tadina Alexander ay nakakuha po ng 1, kaya po 0.47%. Hindi ko na po sinali dito yung nakakuha ng 0 votes. And syempre yung undecided po ay nakakuha ng 66 votes. Kaya po that's big chunk of the pie. That's 30.99%. So that's for the gubernatorial race. Let's proceed naman po sa ating very controversial po na labanan. Ito po ang ating congressional race. Obviously, out of 210 respondents, ang ating panalo po ay si Mr. Eric Yap, who got 58.10%. And si Victorio Palangdan po, nakakuha ng 20.95%. Si Keith Thorson po nakakuha ng 0.95%. And si Sammy Paran po na nakakuha ng 0.48%. Yung undecided po natin is 19.52%. It's almost the same as our second runner dito po sa ating survey na ito. So that is for Benguet congressional race. Ito po yung ating tally sheet para makita nyo how we came up with that number. 4 po yan na legs ang kinuhanan natin ng survey for Benguet congressman and governor. Ang total po is 210 respondents. Si Keith Thorson po nakakuha ng 2 and that's equivalent to 0.95%. Si Palangdan Victorio ay 44 out of 210 kaya po 20.95%. Ang may pinakamalaki po na boto ni Victorio Palangdan is syempre kung saan po siya current or incumbent mayor ngayon, that is including Midas Balatok area which is in Itogon. Kaya hindi po nakapagtataka na possible na siya yung mangunguna doon. But the rest of the municipalities, medyo mababa po yung nakuha ni Victorio Palangdan. And syempre si Sammy Paran naman po nakakuha ng 1 out of 210, that's 0.48%. And syempre yung forerunner po for the congressional race ay si Eric Yap. Nakakuha po ng 122 out of 210 respondents and that is equivalent to 58.10%. Most of the people who wanted to vote for him po talaga, if you review my surveys, lahat po talaga sinasabi nila na marami po siyang nagawa kaya siya po yung kanilang binoboto. And that's according to the people. Now, let's proceed to the undecided. Ang undecided po is 41 out of 210 respondents. That's equivalent to 19.52%. So that's for the congressional race for Benguet. And syempre, yung pinaka-last po natin, Itogon. Pag-usapan naman po natin yung mayoral race ng Itogon. That's about 114 respondents po yan. Nagsimula po tayo sa Virac, that's our first leg, somewhere in Jungle Town at saka sa first gate. And then yung second leg po natin, dumako po tayo sa may Tuding, then Ukap, then Midas, and then pumunta po tayo sa
Balato. Yan, yung second leg natin. Na-spread po yan ha. 114 respondents. Ang panalo po ay nakakuha ng 34.21%. That is Mr. Bernard Waclin. And then sumarunumot ni Adriano Carantes at 21.05%. Si Camantiles Paul po 8.77%. Ang pang-apat po ay si Attorney Noel Ngolob at 6.98%. And panglima po ay si Napoleon Fianza at 2.63%. And syempre, ang undecided ay malaki-laki rin po. That's 30.70%. Ito yung mga natatakot magsabi or talagang hindi pa sila nakakapagdesisyon or mga soft voters po talaga. And if you look at the chunk of the pie, ang pinakamalaki is 34.21%. Halos the same po siya dun sa undecided. Kaya sa mga mayoral candidates po natin dyan, malaki-laki po talaga ang inyong pag-aagawan. Kailangan nyo pa po ng mega effort sa pagkakampanya ngayong upcoming March 25. And pakita ko po sa inyo, how did we come up with that figure for our mayoral candidate? For our Itogon mayor, ito po yung ating naging resulta ng labanan. Dalawa po yan, nung virak po yung leg 1 and leg 2 po is yung sinasabi ko kanina, Tuding, Ukab, Bidas, and Balato. Ito po yung resulta, 114 respondents po yung total ng dalawa po natin na legs for round 1 and round 2. 2 rounds po tayo or 2 legs. Alphabetically arranged, kay Camantiles Paul, ang nakuha po niya is 10 out of 114 respondents, kaya po 8.77%. Si Carantes Adriano po ay nakakuha ng 24 out of 114, kaya po 21.05%. Fianza Napoleon po nakakuha ng 3 out of 2.63%. Sorry, 3 out of 114 respondents, kaya po 2.63%. Si Attorney Ngolob naman po nakakuha ng 3, that's 6.98%. And si Bernard Waclin, the leading candidate po, ay nakakuha ng 39 out of 114. That is 34.21%. And yung atin pong undecided ay 20 sa first round, 15 sa second round, kaya po 30.70% po yung kanyang vote. That's it for our Kalye for our 9 rounds po ng Kalye survey for the local and national elections. So halos natapos na po natin ang BLIST area. Ang BLIST po stands for Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba, and Tublay. So 6 po yan. And natapos na po natin yung 4 out of the 6. Tapos na po natin ang Baguio, La Trinidad, Itogon, and Tuba. So Tublay and Sablan na lang po yung last 2 and hopefully matapos po natin siya within this March. So abangan niyo po ako dyan mga momshies and popshies sa ating susunod na mga Kalye survey. Maraming salamat po and shout out po kay... Maraming salamat po sa JMC or Journey of Many Changes. Number 1 po natin silang sponsor and supporter. At kay... Maraming salamat din po sa aking most loyal members, si Maria Lovella and Samski TV. And kung gusto niyo pong mag-member, i-click niyo lang po yung join button dyan sa baba dahil malaking tulong po kay Momshie Jhen para ipagpatuloy natin ang ating nasimulan. Ayan, so kung gusto niyo pong mapanood yung actual na Kalye survey na ating ginagawa, pwede niyo pong panoorin tong playlist na ito. Ayan, so nandyan po yung kompleto na survey. Tapos hanapin nyo lang po dyan kung anong munisipyo yung gusto nyo. Maganda rin po na mapanood nyo at mapakinggan nyo kung bakit nga ba ito ang binoboto ng ating mga kababayan. Lalo na po yung mga politiko dyan or yung mga supporters ng politicians. You better forward this video to your manok or to your candidates so that they will hear the voice of the people. So maraming salamat po ulit sa inyong panonood and I hope to see you on our next surveys. If you want more relevant contents like that, supportahan nyo naman po si Momshie Jhen channel by subscribing and hitting that notification bell para updated ka sa susunod nating mga videos. Stay safe, be happy, and always keep the faith. I love you all!